Maswerte tayo dito sa Pilipinas eh. Diba? Ang daming pwedeng itamnan. Basta masipag lang. Kailangan po ma-aware na ang tao sa tunay na kahulugan ng virgin coconut oil. Technically, kahit anong kunin mong lemongrass, and hindi mo siya endemic sa Pilipinas, pero dahil tropical country tayo, madali siyang useful. Ang itik Pinas po ay may tatlo pong kulay. Yun pong itim, kaki at saka kayumangge. Ano ba yung mga health benefits ito? Saka bakit po ito yung napili natin? Yung Madre de Agua, isa po siyang halaman na mataas sa protina na pwede nating itanim sa paligid natin. Natutuwa naman na paulitan nyo kami. Dalangin ko din ang patuloy na pagtatagumpay at kalusugan at ang kanyang mga kasama at buong pamilya. Agree ako dyan. Season 3. Magandang araw, ako po si Amy Buhay ko at ito ang Agree Ako Dyan. Ngayong araw, ang kasama ko po ay ang chairman ng SINAG o Samahan ng Industriya ng Agrikultura at ang ating engineer, si Engineer Rosendo. So, hello po, Kasendo. Hello, Emmy. Ay, kasi maaraw na dito. Maaraw na ba? Maaraw na? Nakalani ka na? Oo. Alam mo yung, yung masaya na malungkot kasi masaya kasi nakaali na. Malungkot kasi ang baba ng presyo. 13 po. Eh, natumba pa yung dahil nagdaang bagyo. Dumapa pa yung aming mga palay. So, yung inaasahan mo. Hindi naging amarillo. Wala. Wala. Dito nga po sinasamantala na yung araw. As in, talaga, yung mga daanan dito ay pag dumaan ka, mangangati ka. Kasi nakabilad ang mga palay po dito. Sinasamantala yung sikat ng araw. Kaya, meron yung bayanihan na 2 kaban. Pero maraming hindi nakatanggap, no? Ikaw ba nakatanggap ka? Nakatanggap? Etong this cropping season, kailangan mabigyan ka rin ng libre. So, 2 kaban. Nag-start na yung Bigayan. Ang bigayan, yeah. So, dapat mag-register kayo sa local government para makuha yung libre nyong pataba. Yes, opo. Ayan, encouragement po natin yan sa ating mga kasamahan. Meron po tayong programa, nagbibigay po ng pataba libre. Pero kailangan magpalista kayo. Baka pupunta kayo doon walang lista. Pera sa, galing bayanihan. Pera sa bayanihan. No? Bayanihan. Allocate yan ng government natin, ng Senado sa Kongreso para maibigay. Dapat mag-apply na sila. Yes. Ayan, kasi doon pinag-uusapan natin, no? Palay. Ang palay, madaming production yan. Di ba? IPA? So ngayon naman, ngayong araw pag-usapan natin, Biochar. Sa Biochar po, ginagamit dito, number 1 na material is IPA. So ano ba yung Biochar? Naku, interesting po ito pag-usapan natin at alamin natin sa aming pagbabalik. Ito po ang Agree Ako Dyan. Agree ako dyan. Nagbabalik po ang Agree Ako Dyan. Kasendo, mapalad ang ating programa dahil makakasama po natin isang environmentalist, agriculturist, at founder and CEO ng Philippine Biochar Association. Kasama po natin si Sir Philip Camara. Hello po. Hello. Magandang araw sa atin lahat. Hello, Thank you sa invitation. Thank you, sir. Sir, Biochar. Medyo, ano ba tong Biochar na to? Pwede ba natin pag-usapan? Ano po ang Biochar? Yan. Ang Biochar ay nanggagaling sa biomass. Kaya may word na bio dahil galing sa biomass. Pagkatapos, lalo pa yung biomass na galing sa agrikultura, pagkatapos itong biomass na waste product lamang, halimbawa sa 1 hektarya ng palay, kung meron kayong makukuha dyan ng mga 5 tons ng palay, meron ka rin 5 tons ng waste ng rice straw at saka rice hull
Ang rice hull, mapupunta sa rice mill. Ang rice straw, maiiwan sa field. And ang current practices ay susunugin to. So, yung lahat ng carbon dioxide na tinanggal ng rice plant mula maliit lang na buto, naging malaking halaman na maraming seeds, lahat yan galing sa carbon ng atmosphere. So, kung may 5 tons ka ng palay, meron ka rin 5 tons ng waste na kung susunugin mo yan, binalik mo yung carbon dioxide sa atmosphere. Pero ang problema, yung kailangan ng ating environment at lalo-lalo pa tayo mga lahat tayo nakatira dito ay ang parts per million ng carbon dioxide hindi dapat umabot ng 450 dahil nung nag-450 sa geological history, wala pang tao na evolve dahil hindi hospitable yung Earth. Pero nung nagkaroon ng maraming volcanic eruptions, yung mga ganon, at na naging fossil fuel yung mga biomass at that time, yung carbon bumaba to 280 parts per million. So, at 280, nagkaroon ng mammals, ganon. Nagkaroon ng favorable atmosphere for humans to thrive. And then, in the Industrial Revolution, mga 150 years ago, yung 280 na yan ay ngayon umaabot na ng mga 400. In 2010, it was mga 380. So, kahit ilang meeting sa UN tungkol sa paano pagpigil itong greenhouse gases, sa totoo lang, every year, yung parts per million ng carbon ay tumataas at tumataas. At kung umabot siya ng 450, yun ang sinasabi na point of no return. Dahil yung environment natin is not anymore conducive for human existence. Now, of course, nandito na tayo, yung mga preppers, baka sila mag-survive kasi meron silang aircon bunkers, etc. Pero life will become inhospitable with the 450 parts per million. So, if farmers are biocharing, meaning to say charring the biomass, that's what biochar is, charring the biomass using simple equipment that you can just get in a junk shop and without and little welding, you can turn any biomass waste into biochar. So every kilo of charring waste biomass from agriculture captures 3 kilos of carbon dioxide. So, isn't that a nice bargain? For when you produce 1 kilo of biochar, it's as if you remove 3 kilos from the atmosphere. Pero, kinakailangan na itong biochar na ginawa mo, gamitin mo sa pamamaraan na hindi mo susunugin. In other words, huwag mo gawin namang uling. Kasi pag ginawa mong uling, susunugin sa pagluto, magiging CO2 ulit. No? Pero, kaya ina-encourage namin sa farming. Tapos, dahil nandito po kami sa beach farm, it's a magnetite, like a kind of an iron ore rich sand because it comes from Pinatubo. It's very difficult to grow crops. So, in effect, because ito yung lupa namin, ano magagawa namin, di ba? We adapted to the environment, to our location. And thankfully, kasi nag-start kami Sambali Beach Farm in 2009. Tapos, na-discover ko itong biochar sa isang libro about climate change in 2010. Sa sobrang excited ko, pag nabasa ko sa book muna,
Pagkatapos ng book, mga keywords, YouTube naman, wow, talagang nabukas yung mata and mind ko sa opportunities. But because I had a practical need, kailangan ko ng gumawa ng sarili kong lupa. Dahil ang magnetite sand is not ideal for farming, di ba? Farming, yes. Opo. Yan. So, charring the biomass means using a very simple metal equipment that will generate heat of about 500 Celsius. 500 Celsius, you can turn a 55-gallon drum into a kiln, pero parang pugon, parang gano'n. Oo. Ang purpose lang ng drum, pag meron kang sinindi doon, halimbawa yung dayami, gano'n, na dry, kaya syempre kailangan dry, ilagay mo sa drum. Dahil may drum nga, yung init niyan, agad-agad umaabot ng mga 300, gano'n. 300, 400 Celsius. Now, when you have, pag meron kang mga dried biomass, halimbawa dahon ng kawayan, dahon ng talisay, dayami, yung ganon, basta dried siya, mga 12% moisture content, mafe-feel mo naman yung biomass pag medyo crunchy, ganyan, pwede mo siya isalang sa metal kiln. And by some laws of physics, when a biomass na tuyo enters a chamber na may heat na 500, 300, nagkakaroon siya ng explosion, a micro explosion, which releases a very flammable gas into the kiln. So, tuloy-tuloy yung flame, kaya na-maintain yung temperature of 500 so that paglagay mo ng dried biomass, tuloy-tuloy siya gumagawa ng biochar. So, in our video, which we will share, we show how to make the equipment and we demonstrate with some leaves, yung ganyan, yung mga karaniwang biomass waste. Opo. So, sorry for the long answer, pero biochar is charred biomass. And the biomass, the reason why iba siya sa uling, kasi itong biomass na binabiochar ay hindi nanggagaling sa kahoy. O kung galing sa kahoy man, yan ay waste kahoy lamang. Yung mga sanga, yung mga ganon. But never using wood. Because if you use wood at ginamit mo yung charcoal production process na ginagawa ng mga upland dwellers natin, ay napaka-pollutive, no? To give you one example, if you have 1,000 kilos of trees na pinutol para gawing uling, you have 1,000 kilos, using the current traditional methods of charcoal making, you will only get 100 kilos of charcoal. In other words, you only have a yield of 10%. Pero kung gumamit ka ng metal kiln at and you know that charcoal method takes 3 days, and it's full of smoke, so it's really polluting the environment. But biochar making can be almost zero emission, and you retain 33% of the weight. So for the same 1,000 kilos of wood, you will, and of only getting 100 kilos of charcoal, here you'll get 330 kilos of biochar. Okay, now, so what's the difference between charcoal? Let's say you made charcoal, 3 araw, 10% lang, pero yun ang gusto mong gawin, so yun ang alam mo. Tapos, binili natin sa palengke, nasa plastic bag. So, you have 1 kilo of that. And then, you have 1 kilo of biochar. Yeah. The difference is, well, the biochar, you still have to use gaw-gaw and give it a shape. Kasi, pero unless we biochar the same piece of wood, kasi if you
make another kind of biochar kiln, you can put big pieces of wood also. And it won't take 3 days. And you'll also get the 33% yield. And it's more environmental. It will also have practically, not exactly, but practically zero emission, unlike charcoal making. So the same wood put into different process, charcoal and biochar, when you see the product, they look almost exactly the same. But from the biochar one, you have 3 times more the charcoal, but now we call it the biochar. Plus, the heat of this one is double this one. Yeah, so, and it's not naman modern technology, but it is technology because you have to use a kiln. But meaning to say, it's not hard to adapt. And yeah, so there, I hope I explained the difference between biochar and charcoal. Opo, nagets na. Actually, yun yung follow-up question ko. Pinagkaiba ng biochar sa charcoal, pero nasagot na. Ang tanong ko naman, sir, ano naman ka pwede natin gamitin na biomass materials para po dito sa ating biochar? So, sa Sambales Beach Farm, dahil nasa Botolan, Sambales kami, rice growing area, may mga maliliit na rice mill na malapit lang. So, all things considered, napaka-convenient at napakadaling gawing biochar ang IPA. Ang IPA, ang rice hull, no? Ngayon, dahil kung halimbawa ay ang kahit anong commodity, kahit anong bagay, usually merong spectrum ng quality standards, di ba? So sa biochar, ganun din yan. Ang biochar galing sa IPA ay isa sa pinakamababang kalidad na biochar. Samantalang yung biochar na magmumula sa coconut shell, yun ang pinakamahusay. At ang batayan kung ano yung mahusay, ano yung hindi mahusay, halimbawa sa example ng IPA na biochar, ay una, yung carbon content. Ang carbon content ng 1 kilong biochar ng IPA is only 330 grams. In other words, 33% is the carbon content. Kasi IPA also has silica and gel. Silica and quartz. So, the opposite end of the spectrum, so marami in between. May coconut, may dahon, merong dayami, merong corn cob, merong... Basta lahat ng agricultural waste, pwede mo i-biochar yan basta it's dried. So, at the end of the spectrum, with coconut shell, you have like 90+% carbon content. And when you talk about activated carbon, that is like yung coconut shell biochar, process pa nila para maging activated carbon, which is like pharmaceutical grade and used for feeds and food applications, di ba? Can I ask something about ano ito, micronutrient or macronutrient? Anong content ng maproproduce nito biochar? Hindi. Kasi po, yung biochar mismo, siya ay zero content. Mas wala siyang nutrients. Mas siya ay yung struktura dahil 1 gram, 1 gramo lang hindi 1 kilo 1 gram of biochar has 800 square meters of porosity. Butas-butas sa loob ng 1 gram You can imagine gano'ng kakonte is 800 square meters. Kaya ang sikreto ng biochar, halimbawa sa pagpatibay ng seedling, is making the microbes in the vermicast be able to multiply fast, and then kasi it's only in the seedling for mga 2 weeks
totally empowered the plant, lalo pa the root system, para pag nalipat siya sa growing field, that's where you have to apply nutrients, no? So, doon naman sa field, ang combination namin is 1/3 biochar, 1/3 compost, and then depending on the crop, yung isang 1/3 can be other stuff, like sometimes we use soil from our own farm to mix there, no? So using these combinations, we make our beds, our growing beds, above the just nakapatong sa mainit na buhangin. So nandito yung layer namin. Ngayon, before we do that, under the sand, yung mga tinatapon na coconut shell na sa palengke, yung mga gumagawa ng gata, kinukuha namin yan, tapos binabaon namin sa ilalim ng bed, siguro mga 1 feet, 1.5 feet, na kasi pag buhangin ng lupa mo, kailangan, lalo pa sa Zambales, ang haba ng summer dito, halos 9 months, konti lang yung ulan. So, dilig ka ng dilig ng crops mo. Pero, by putting the biochar, which can retain water with that porosity of 800 square meters per gram, imagine, kasi in one bed, maybe we'll put about more than 50 kilos of biochar. So if you multiply 50 kilos, that's 50,000 grams times 800 square meters. In that small bed, because of the biochar, it's as if the productive agents for growing are napakarami sila because of the biochar, and that's why of course we also have to add compost. Let's say we're growing a crop that needs high nitrogen, so we will use a compost that is composted chicken manure with other stuff. If we want something more gentle, we'll use compost that came from carabao manure and grasses. The biochar in the feed allows the fermentation of the feeds to proceed in a very productive, useful manner. So the role of biochar in our feeds is to aid in the fermentation. And what do we ferment? We ferment napier grass, chopped up into small pieces. We ferment the rock. So in one mix, if I remember all the ingredients, napier and other green stuff, and then the rock, molasses, copra meal. We also use it for our construction. By making a biochar palitada. Palitada. So, anong nun, advantage nun, sir, pagka ginamit natin as palitada ang biochar? Okay, so pag ginagawa kasi ang palitada, yung recipe usually dyan is semento, sand, no, and water. Yung iba naglalagay ng lime. Pero if you substitute some of the sand or you have the same ratio, but you add biochar to the same amount of the cement in the mixture, you can use that, and I use it for plastering or pagpapalitada ng, say, hollow block or your wall, because the biochar there in the wall, you see, aside from the porosity of the biochar, the 800 square meters per gram, the porosity happens to have, meron siyang parang electrical charge, which also facilitates, when you use it for farming, it facilitates what they call the cation exchange capacity is enhanced.
and that's why the growth of the plant is enhanced, not through nutrients, but through other mechanisms like that, improving the pH of the mix, and then the high CEC, cation exchange capacity. But this surface area also has a certain kind of electrical charge that that is conductive of electricity, and it will attract molds that are in the room, because they're discovering, for example, things like dementia, even Alzheimer's. They're caused by mycotoxins, molds that are in the air. Oh. Yeah, especially us, we live in a humid country. Tapos yung mga bahay natin, kung hindi sila well ventilated, ay nag-i-increase yung incidence ng asthma and dementia and Alzheimer's, because this is my theory lang, hindi naman ako doktor. Pero the molds, and there are molds, that's why in the rainy season puputi yung sapatos mo sa closet. Yes. But you don't see these molds that are in the air, and they can penetrate the blood-brain barrier, so they can go straight from the air and into your brain. Into your brain. Yeah. And then yung in the lola brain, ko po is may dementia. Oh, see. Kaya ako then in the brain, it will cause inflammation. Now, when it causes inflammation, your body will respond by trying to repair the damage the inflammation is causing, and it will deposit plaques in your brain. So you'll get worse and worse. But the biochar in the plaster acts like a natural filter that is permanent in your wall, and it never needs to be cleaned, because it being a housing for microbes, when the mycotoxin is attracted because of the electrical charge to go to the wall, there is a microbe waiting for the mold. Kakainin siya doon. Ganyan. Sir, ang ganda ng ang inyong paliwanag po para sa biochar. Dami palang gamit na to. Kasendo, hindi lang pa, ang iniisip ko po galing para lang to sa lupa, pero pwede din pala tong feeds, and then pwede pa to na pampalitada for construction. So, ang dami pa palang gamit. Magbe-break lang tayo, pero minsan ay nasabi nyo din po na ang biochar has a strong potential to provide alternative livelihood program para sa ating mga farmers. Paano po yun magiging posible, sir? Pwede nyo po ba yan sagutin sa ating pagbabalik? Ito po ang Agree Ako Dyan. Agree ako dyan. Agree. Nagbabalik po ang Agree Ako Dyan. Kasama pa rin po natin si Kasendo at si Sir Philip Camara. Hello po. Ang mga livelihood opportunities na may bibigay ng isang biochar program ay una, yung paggawa mismo ng biochar, no? So, halimbawa, yung binanggit ko po kanina na ang 15 sacks ng dried ipa ay magiging 9 sacks ng rice hull biochar. Yan lang, lagay mo lang sa sako, lalo pa yung double sack para medyo malaki-laki. And kung tignan nyo yan sa classified ads sa Facebook o sa mga Facebook or yung mga ibang iba-iba yung presyo. Minsan ang presyo depende na sa packaging. Pag maliit ang packaging, mas mahal kung i-compute mo per kilo. Pero generally, a sack like that can sell for at least 250 pesos per sack. Kung nasa tindahan na, no? I mean, so, syempre, kung galing pa sa farm, hindi naman 250 pesos. Tapos, pag ang farmer ay gumagawa din siya ng compost, at yung compost galing lang sa kitchen waste, so, hindi naman siya pwedeng sabihin na wala siyang raw materials for compost kasi lahat naman tayo kumakain. Yes. So, meron kang kitchen waste sigurado.
And it's very easy to simple training to turn kitchen waste in about 45 days into one of the richest soils. And so they can mix their own biochar and compost mix. And then that will sell na for 350, 450 a sack, no? So the biochar with rice hulls, because that seems to be napakaraming access sa rice hull nationwide. So turning that into soil, component niya ay yung pang-housing ng microbes and alam mo yung electrical charge sa porosity ng biochar pala, nakakahawak din siya ng mga nutrients. Ibig sabihin, kapag ang biochar nasa farm soil, kapag umulan ng malakas, kagaya ng tendency ngayon dahil sa climate change, at tuloy-tuloy na walang ulan, halos karamihan ng fertilizer wala na doon sa farm nandun na siya sa ilog. At itong fertilizers will suffer from runoff. Pero kapag may biochar yung lupa, yung runoff, yung tubig lang. Pero yung porosity yung surface area ng biochar, hahawakan niya yung mga nutrients na yan. Hindi niya papayagan na mawawash away lang. Kaya sa Japan, yung mga sapa na galing sa mga rice farm, bago yung sapa makaabot sa ilog, may culvert na puro biochar na sa loob dyan. Para hindi magkaroon ng fish kill yung ilog at saka yung dagat. Dahil excess nutrients, makakaroon ng algal bloom, and then makakaroon ng depletion of oxygen, and then makakaroon ng fish kill. So, yung problema na yan is regulated by biochar, no? So, yung marketing naman, halimbawa, importante kasi pag sabihin mo livelihood yan, kailangan tuloy-tuloy yung market. So, yung awareness ng biochar, anong benefits niya, so mas maraming makakaalam, so mas maraming gagamit, makakaroon ng demand. Yes. So magiging livelihood talaga siya. Kasi ang mahirap yung, di ba, livelihood nga siya, pero after initial production, di ba, mahirap na maghanap ng market, hindi na siya livelihood, di ba? Hindi na nila itutuloy yan. That's why I also talk about the personal uses of the biochar para may at least konting incentive. Pero to make it an income, depende na yan sa kilos ng farmer mismo, no? Kasi isa pang example, kung halimbawa meron kang isang sako ng urea na napakamahal ngayon, at meron kang isang sakong biochar na let's say worth 250 pesos at gaw-gaw, pag hinalo mo yung dalawa na yan, ingredients with the gaw-gaw as the binder, makakaroon ka ng time release, nutrient holding, urea fertilizer. Which means, kung ang estimate ng mga agriculturists ay kalahati or more, then fertilizers are washed away, yung nutrients, no, is washed away, then kahit maglagay ka na ng, let's say, ang recommendation is 12 sacks of fertilizer, kailangan mo na lang ilagay sa 6. Kasi yung fertilizer na nilagay mo is coated with biochar. So, ibig sabihin, kung gumagawa ang farmer ng biochar, meron na siyang napaka-importanteng raw material para makagawa din siya ng either soil o ngayon makagawa din siya ng time-release fertilizer. Can be mismo para sa kanya, para makatipid siya ng napakalaki. O kaya, pag na-convince niya yung kapitbahay niya at medyo tamad siya gumawa ng biochar, pwede niya ibenta sa kanya, no? Pero that's why I think, itong mga agricultural communities natin, kinakailangan i-stimulate natin yung mga exchanges, di ba? Mga local, napaka-local, kahit sa
sa sitio, sa purok, sa barangay para magkaroon ng economic activity lalo pa habang may pandemya, di ba? Yes, And okay. what is your activity? Then, i-biochar mo na kung anong nasa paligid mo, di ba? Opo. Sir, kanina sabi mo, bawa, pwede kang gumawa ng sarili mo at may sobra, benta mo sa kapitbahay. Paano ba ginagawa itong biochar? So, kagaya po na binanggit ko kanina, depende po sa raw material mo o biomass waste. Halimbawa, corn cob. Yung corn cob, napakagandang biochar din yan. So, ang equipment niyan, yun ang 55-gallon drum na may butas lang sa ilalim, mga bilog na butas. Tapos, naka-elevate yung drum. At dito, ikakarga sa drum by bricks. Naka-elevate siya by bricks. Tapos, dito sa drum, ikakarga mo yung raw material mo. So, yung corn cob na dried, to say 12% moisture. Tapos, sisindihin mo yan sa taas. Ganyan. And then, so, bale, merong pang-start ng fire, no? Either paper or kindling. Tapos, merong chimney, maliit na chimney, na parang takip na may konting pataas na gano'n, na pipe. So, yun, mag-create siya ng thermodynamic, ang tawag, na kung saan, dahil may nag-aapoy dito sa loob, at dahil may chimney, na-attract yung hangin sa ilalim, di ba, naka-elevate yung drum, at yung may butas doon. So, yung hangin, dito papasok sa ilalim ng drum, tuloy, yung apoy, wala siyang magawa kung hindi papunta siya sa ilalim, sa baba, kasi susundan niya yung oxygen. Kagaya ko po yung binanggit ko kanina, dahil yung kiln ay umabot na ng 500 Celsius, yes, dahil merong kindling, pero yung oxygen ay nagagaling sa baba. Ang ibig sabihin niyan, yung nasunog na ng apoy sa ibabaw, pag sunog na yan, yung oxygen hindi na nanggagaling sa taas kasi mainit. Ang oxygen pumupunta sa kung saan malamig. Mas malamig sa ilalim, so doon lang may oxygen, bababa yung apoy. Kasi yung susunod na corn cob na naghihintay doon, na hindi pa charred, hindi pa siya sunog, kasi yung apoy nasa taas siya, nandito, pero nandito yung oxygen, boom! Dahil mainit, boom, yung gas na sinasabi ko na highly combustible at walang pollution na gas, ay it will explode. Bush, ganyan. And then, bababa uli na naman kasi dito lang yung oxygen. In 45 minutes lamang, pwede mo na patayin yung apoy para cooling na lang, i-cool na lang, maaani mo na yung corn cob biochar. Paano mo i-cool? Sabi ko kanina, yung metal drum ay naka-elevate dahil nakapatong siya sa bricks. yes. Kaya naka-elevate siya by mga 2 inches. So, ang gagawin mo lang, tatanggalin mo yung brick, flat siya sa lupa, takpan yung gilid ng drum para walang hangin papasok. Yung maliit na chimney, palitan ng flat, ganyan. Tapos, i-seal din ng putik. Pagkatapos ng mga 45 minutes, pwede mo na siya anihin kasi malamig na siya. So, kayang-kaya itong gawin sa kanilang mga tahanan. Basta yung kailangan nila yung drum. Yes. Ngayon, marami naman sa rural area marunong mag-weld. At maganda tignan na merong ibang household o pamilya na may equipment na, pero ngayon matutuwa siya kasi may nag-o-order ng maliit na chimney para sa biochar kiln, di ba? So may available na rin po na equipment. Oo, kami kinukuha lang namin sa junk shop nga eh. Minsan yung junk shop nasa barangay lang, di ba? Kaya ito yung sinasabi natin na maganda siya, hindi lang sa agriculture, pero to stimulate, mas broad yung objective is parang i-stimulate natin yung local economy
para sa mga local na mamamayan sa lugar na yan, di ba? And using natural and environment-friendly technologies that will not naman sacrifice productivity. Di ba? Ayaw naman natin organic tapos puro gutom ang tao kasi wala bumagsak ang production. Yung ani, opo. Hindi, kaya gumamit tayo ng method. Well, kung ano yung unang gusto ng farmer talaga after having all the information, no? Anong gusto niya. Pero biochar, kahit organic, talagang napakalaking tulong sa Sambali Beach Farm to be accredited by OCCP as an organic farm. And hindi namin ma-accomplish to, naks naman kung walang biochar. Biochar po talaga ang pinaka parang heart ng inyong farm. Eksakto, tama. Alam mo pa, isa pa pala, malaking contribution ng biochar is in the sewage treatment. Siyempre, bago nag-ASF, meron kaming 120, fattening lang naman, no? Hindi ito breeder. Pero nasa isang lugar lang sila na wala pang 50 meters mula sa bahay ko. Pero dahil meron silang biochar sa feed, meron silang meron kaming ini-spray na mga microbes galing sa EM, wala silang amoy or anything like that. Tapos yung meat quality nila ay napakaganda, superior ang meat quality. Nalalaman namin to kasi bago yung pandemya, ang bumibili ng halos lahat ng baboy namin dahil certified organic is yung healthy options na nagtitinda ng mga fresh meats din. Fresh meats, opo. Yeah. So, ang inyong biochar ay for sale din? Sorry po? Ang biochar nyo ay for sale? Or para lang sa Sambali Beach Farm? Sa inyong farm, yes. Okay. Yes. Gumagawa kami ng mga 3,000 kilos of biochar a month. And siguro ang gamit namin dyan is about 2,900 kilos. So, konti-konti lang. Mas binibenta namin yan para magkaroon ng exposure yung market na meron ganitong ingredient. Meron po kaming maliit na tindahan sa Iba, capital ng Zambales, where saan naka-display yung mga ganon. You can buy a bag of biochar or you can buy a bag of biochar with vermicompost. Yeah. Yan. We want to promote biochar lalo pa sa mga livelihood and commercial and personal uses kasi kung hindi mo gagawin to, walang demand. At kung walang demand, walang gagawa ng biochar. At kung walang gagawa ng biochar, tuloy-tuloy natin susunugin yung waste biomass natin. At least sa environment na malaking tulong yan. Malaking tulong talaga. Hindi kasi mostly nakikita natin is sinusunog na lang, no? Pati yung mga puno na leaves nahuhulog. So ito nakakatulong yan and parang ang nakita ko is ibabay niya yung yung nutrient para hindi lumabas dun sa soil, no? Yes. Hindi ma-waste. So, maganda ito kung very effective na makakatulong dun sa tanim. Yeah. Yes. Opo. Alam mo, Carosendo, gumawa ng study ng International Rice Research Institute. Kinompare nila yung mahal na sulfur-based time-release fertilizer at yung pinento kong kanina na hinalo lang yung biochar na pino, no? Pulbos talaga, gaw-gaw, pang-bind, at saka yung urea. At sa performance ng dalawang fertilizer, sabi ng IRI, halos walang difference sa performance. In other words, talagang nagper-perform yung function niya as a time-release fertilizer.
Magiging slow release, no? Oo, magiging slow release. At saka mas tingin ko superior pa sa sulfur coated time release fertilizer kasi nakakahawak nga siya ng nutrients eh. So unlike yung sulfur, kung ulan ng ulan, pati time release wala na rin eh. Madadala na rin eh. Pero pag may biochar, well, unless madala yung biochar, no? Pero kung flat yung lupa mo, patag, hindi naman siguro. Kakapit yan eh. Kaya pinapasok yan sa lupa. Alam ba ninyo kung paano na-discover yung biochar? Sige nga, sir. Paano ba na-discover yung biochar? Okay, alam naman natin, di ba, Karusendo, na ang uling ay isa sa pinakaunang technology ng mankind, maybe 3,000 years old. Pero, more pa, the beginning of man, yung unang tools natin was uling, no? Pero biochar as biochar, meaning to say, ang inuuling mo is waste, was discovered accidentally being practiced by a Amazonian community tribe that had disappeared because of illness. Pero nagtaka yung mga US, they were from a US university, Purdue yata, and they were amazed that unlike other hunter-gatherers in the Amazon, there was apparently a thriving community in that particular area, and that area only. And then when they tried to discover the reasons, it turned out that as far as they could dig, all they could come up with was a special mix of biochar, ceramic, manures, which they carbon dated to be 3,000 years old. And that area that had been practicing this biochar based productivity is still obviously much more productive than the areas where the community did not reside. So this US professor was so amazed that he started the International Biochar Initiative, IBI, because at that time, people like Al Gore were still heavily pushing for the climate change thing. And when they did the computation that the amount of CO2 that was not put back in the atmosphere by burying it in the soil is theoretically enough to save the planet. The world produces 5 billion tons of waste a year, and if all of this waste was biocharred, the amount of carbon removed is more than the carbon generated by all the cars, all the airplanes. So that was the initial excitement about biochar and the massive role it could play. Now, so I read about it in a book in 2010 called 10 Technologies for Saving the Earth or something, or for climate change. And one of the chapters was totally devoted to biochar. So around that time, maybe by coincidence, my wife was putting up the Sambali Beach Farm in 2009, but we were getting a bit discouraged because it was quite difficult. But then, tama with the biochar, and then the vermi, we already had the vermi, but then really it was the biochar that made everything come together. Yan. For maybe 10 years now. Wow. Sa inyo pa lang, pag pumunta dyan, ako, makita na yung miracle na dalahan ng biochar sa inyong lugar. Well, yeah, we give Sambali Beach Farm tours. So, ganon, oo. Let's say, nakastay ka sa isang resort dyan, di ba? And then, opo. Pwede maglibot sa inyo. Yes. Yeah. Opo. Sir, maraming salamat po. Ang daming nadagdag na naman sa amin na kaalaman. My pleasure. Thank you, Sir Philip. Babahagi po ng biochar sa amin. Okay. Ayan.
Na-encourage nga natin, no, Kasendo, na maliban sa charcoal, biochar na lang yung gamitin natin sa ating mga kasamahan. Kasi, sabi ko nga, sa charcoal, less population. Pollutant. Less usok, di ba? Yes, opo. Pati sa kalusugan natin. Tama. Yeah. Ayan, tuloy-tuloy nga yung ubo ko kasi allergic ako sa usok eh. Yun yung problema ko. Kaya nga po, maganda to. Hindi lang tayo nagpo-farm. We become responsible farmer. Meron tayong concern sa ating paligid. Pinagkukuhaan natin ng ating mga pinagsasakahan. So, hindi pwedeng tanim ng tanim lang, harvest ng harvest, pinapabayaan natin ang ating mga lupa. Itong biochar, nakikita ko maganda po talaga ang potential na to. At ina-encourage nga po natin ang ating mga magsasaka na maging masipag. Gawin po natin itong biochar. Kalimutan po natin ang charcoal at magsimula tayo dito sa biochar. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito po ang Agree Ako Dyan. Agree ako dyan. Agree ako dyan.